Kung bago lang kayo sa pag-aalaga ng mga succulents, baka nararanasan nyo yung napaka-common na problema nila ngayon, kaya nyo pinapanood tong video na to, baka nakita nyo naglalagas ang inyong mga halaman. Ngayon ang tanong, bakit ba sila naglalagas? Well guys, merong higit sa isang sagot para sa tanong na yan, at sa video na to, pag-uusapan natin yung 5 dahilan bakit naglalagas ang inyong mga succulents at anong magagawa ninyo para maiwasan yung paglalagas sa kanila. So ngayon, isa-isa natin yung mga reasons. Kung nag-aalaga kayo ng mga succulents sa Pilipinas, baka na-receive nyo sila sa package na bare root, walang ugat, walang soil. So halos cuttings lang talaga yung inyong na-receive na halaman. Kapag naitanim nyo na yung mga halaman na yun, kailangan nilang mag-establish ng panibago sa kanilang panibagong pinagtaniman at sa kanilang panibagong area, at magagawa nila yun sa pagpuproduce ng mga roots na ginagawa nila sa pamamagitan ng pagkuha ng energy galing sa kanilang mga dahon. Kung paano nila ginagamit yung leaves nila para sa pag-uugat, nag-iiba-iba yun guys, depende sa halaman na meron kayo. Meron mga small leaf varieties gaya ng sedum na meron ako dito, itong sedum clavatum, na pwede siyang gumamit, mag-absorb ng isang buong dahon o ilang mga dahon, more than one, para makapag-produce ng roots. Pero meron ding mga halaman, gaya nung nandito, na makapal yung dahon, na pwede lang nilang gamitin yung energy dun sa leaf nila, pero hindi naman maglalagas. Tapos kapag nakaugat na sila, kapag diniligan nyo sila, tataba na ulit yung dahon nila. So may mga halaman na hindi naman talaga naglalagas ng leaves. Pero hindi ko masasabihin guys sa lahat ng klase ng mga halaman, kasi depende rin sa mga varieties sa bawat tribe ng halaman na meron kayo. Hindi lahat naman ng sedums ay naglalagas at hindi rin lahat ng echeveria ay hindi naglalagas. Pero either way, kaya ko sinasuggest madalas guys na bumili kayo ng mga halaman na mas malalaki dahil mas marami silang leaves na pwedeng gamitin para makapag-root. So hindi sila mauubos, hindi liliit kaagad yung itsura nila dahil marami naman silang energy kapag mas malaki yung binili ninyo. Sa side naman natin, hindi natin mababago kung paano nila gagamitin yung leaves nila, at hindi rin natin guys mapipili kung anong leaf nila yung gagamitin nila. Minsan gumagamit sila ng leaves sa taas, no, para makapag-ugat. Ang pwede lang nating magawa para tulungan sila na hindi masyadong maubos yung dahon nila, iwasan natin na bigyan sila ng sobrang init na temperatures kapag nag-uugat pa lang sila, kapag nag-acclimate pa sila. Huwag nyo muna silang ilagay sa direct na mga location. Ganun din, maiwasan din natin na maubos yung dahon nila. Ganun din, maiwasan natin guys na maubusan sila ng dahon. Kung sa umpisa pa lang natin sila tinanim, tama na yung potting mix na gagamitin natin. Minsan kasi, kapag hindi natin alam yung tamang potting mix, kailangan natin silang ilipat ng paulit-ulit hanggang makuha natin yung timpla nila. So kung kayo bibili ng mamahaling varieties guys, dapat alam nyo na talaga yung proper na potting mix na gumagana para sa inyo. Siguro inaaral nyo pa kung paano sila guys didiligan, o siguro naiwan nyo sila sa labas kung saan naulanan sila. Pero either way, kung ang inyong succulents ay natiling basa no sobrang tagal, pwede silang maglagas ng dahon. Sa pag-aalaga ko ng mga halaman, napansin ko may mga varieties na medyo mas matatag sila kahit matagal silang basa, hindi sila ganoon kabilis naglalagas. Meron namang iba na kapag natagalan ng 3 days, lampas sa 3 days, 4 days, basa pa rin yung soil nila, naglalagas na sila kaagad. So, hindi pare-pareha sa bawat halaman. Pero generally guys, anumang succulents ang meron kayo, maganda na check nyo kung tuyong-tuyo na talaga yung soil nila, yung potting medium nila sa ilalim, bago nyo sila didiligan ulit. At makakatulong din na kung sobrang tagal na umuulan sa inyong lugar, laging umuulan sa labas ng bahay ninyo, bigyan nyo sila ng protection, ipasok nyo muna sila sa bahay kung hindi pa sila tuyong-tuyo. Ako guys, personally, wala pa akong masyadong protection dito sa lugar namin sa pinag-aalagaan ko ng mga halaman, kaya nauulanan sila. At na-realize ko nitong mga nakaraan nung summer, no, na kapag umulan na paminsan-minsan lang, okay lang, lumalaki talaga yung mga halaman. Pero kung lagi nang umuulan at sunod-sunod at hindi sila natutuyo kaagad, maganda na ipasok nyo muna sila hanggang matuyo sila, saka nyo na lang sila ulit paulanan. Kasi kung lagi silang basa guys, hindi sila mag-grow at yun nga, maglalaga sila ng dahon. So ngayon siguro hindi nyo nga sila na-overwater at hindi naman sila nabababad sa ulan. Pero pwede rin guys na masyadong sagi yung potting mix nila kaya hindi sila natutuyo kagad at naglalaga sila ng dahon. Yun nga yung dahilan guys kaya tayo gumagamit ng pamis, ng inorganic material sa ating mga potting mix, at ganoon din kung bakit natin pinipili yung pots na may butas para matulungan yung medium na matuyo kaagad at hindi mababad yung ating mga succulents sa basang lupa. Pero kung kayo guys, ginamit nyo na yung tamang potting mix para sa inyong mga halaman at hindi pa rin sila natutuyo kaagad, baka meron tayong ibang factors na kailangan i-consider pagdating sa ating mga succulents. Ang unang factor doon guys ay kung gaano katagal na ba yung potting mix na ginagamit natin sa kanila.
So siguro nagtanim kayo ngayon at lumipas yung mga buwan at lagi kayo nagdidilig, no? Pwedeng humiwalay yung pamis na nakamix sa potting mix ninyo, nakamix sa medium. Pwedeng humiwalay yun, umakyat siya, tapos bumaba yung soil dahil nga lagi yun yung tinatap water. Hindi naman siguro kayo lahat nagbo-bottom watering, no? Kapag humiwalay yung pamis na yun, guys, mas matagal nang matuyo yung inorganic materials na nasa ilalim ng pot nila. Hindi na ganun kabilis na magdadry. So, mapapansin niyo na yung succulents nyo parang laging basa kahit hindi nyo naman sila dinidiligan. So, ang maganda doon, palitan nyo yung kanilang potting mix kapag nakikita nyo naghihiwalay na yung pamis at saka yung inorganic materials. Kung wala naman kayong time para gawin yun, pwede nyo pigain yung pot, guys, no? Para magkaroon ulit ng air pocket sa ilalim at hindi masyadong matigas yung soil na meron sila. Ang ikalawang factor naman, guys, ay kung anong ingredients ang nilalagay ninyo sa inyong mga potting mix. Kung gumagamit tayo ng mga heavy ingredients gaya ng regular na soil na nakukuha sa bakura, no? Pwedeng maging sagi nga yung lupa nila, hindi sila ganun kabilis na matutuyo. Ganun din, guys, kapag nilalagyan nyo ng gravel o ng malalaking bato yung ilalim ng inyong pot, mareretain ng upper part ng potting mix yung tubig ng mas matagal, hindi siya matutuyo kagad. Imbis na sana bababa yung tubig, so i-stay siya sa taas. So nangyayari, nagiging wet yung potting mix at pwedeng maglagas nga yung succulents dahil doon. Ganun din, guys, pwede rin maging problema yung top dressing o yung mulch na ginagamit natin. Kung maling materials yung ginagamit natin sa taas, pwedeng mabawasan nun yung air circulation kaya hindi kaagad na matutuyo yung potting medium natin. Kaya maganda, pansinin nyo, guys, kung naglalagay ba kayo ng bato sa ilalim o naglalagay kayo ng top dressing, kung ginawa ninyo yun at naglalagas yung dahon ng succulents sa inyo, baka kailangan nyo silang palitan ng potting medium. Kapag inisip natin yung mga houseplants at yung ibang mga tao, no, ang succulents para sa kanila houseplants pa din, iniisip ng ilan na kailangan ng mga halaman na to ng indirect na light ng araw o hindi sila direktang tinatamaan ng sunlight. Pero hindi yun laging totoo, guys, sa mga succulents, especially sa mga low growing na varieties. Kailangan nila yung morning na direct sun na natatamaan sila tapos bright na liwanag sa maghapon. Pag sinabi din natin bright na liwanag, guys, hindi yan ibig sabihin na nasa dilim o na nalililiman na sila. Kailangan, meron pa rin sila nasasagap na liwanag. Napakaliwanag pa rin ng environment nila. Siguro maganda, mas preferably, ilagay nyo sila sa ilalim ng filter sa araw o sa ilalim ng mga puno kapag sobrang initan ng araw, no? Ako, guys, dito sa garden nung binagyo kami, nasira yung plant shelf ko. So, nakita ko na yung araw nandito naman sa mababa naman sa horizon, no? So, pumapasok siya dito sa terrace namin. So, nilagay ko muna dito yung mga succulents at napansin ko kahit walang protection, kaya nila yung araw maghapon dahil hindi naman sobrang init ngayon, hindi naman summer ngayon. So, iniingatan ko na lang sila na wag masyadong mauulanan, maanggihan ng ulan dito. Pero pagdating sa sunlight, guys, kapag hindi mainit, maganda bigyan nyo sila as much sun as possible para hindi sila maglagas. Pero ganun din, kung wala naman kayong area na gaya nito, nasa terrace, pwede nyo silang ilagay, guys, sa window sa inyong bahay na naka-face sa south, nakaharap sa south. Tapos doon nyo sila ilagay pinakamalapit sa bintana na facing sa south para ma-receive nila yung pinakamaraming araw na kailangan nila. Hindi gaya ng mga tropical na mga halaman, ang mga succulents, guys, galing sila sa mga lugar na napaka-extreme ng condition. At dun sa lugar na yon, ang nakatulong sa kanila para mag-survive buong taon ay yung pagtubo nila kung kailan maganda yung kalagayan, kung kailan mas mild yung mga temperatures. Kaya tinatawag natin yung mga succulents na opportunistic na growers. Kaya nangyari ngayon, guys, dahil nga ganun nga yung sistema ng paglaki nila, kapag sobrang init na kung saan sila nakalagay, pwede silang huminto ng paglaki at mag-produce ng mga stress colors. So, ganun yun kapag sobrang init o kaya sobrang lamig o kaya sobrang tagal sila na hindi na didiligan. Na-stress sila. At yun yung madalas na nakikita ng mga tao pag tumitingin sa Facebook o sa internet ng mga succulents, nakikita nila sobrang tingkad ng mga kulay dahil yun ay stress colors. Ang problema nga lang, guys, kapag na-stress yung mga succulents ng sobrang tagal, pwedeng hindi sila lumaki, yun nga, nasabi ko kanina, hindi sila lalaki, at pwedeng maglaga sila ng mga dahon. Dahil slow down yung growth nila, hindi rin nila kaya mag-produce ng enough na dahon para mapalitan yung kanilang mga nalalagas na dahon. Kaya kung nag-aalaga kayo sa labas ng mga halaman, kung outdoors kayo nag-aalaga ng mga succulents o nasa landscape, mapapansin nyo na may time sa taon na kumukonti yung mga dahon nila. So, meron ako isang example dito, guys, na talagang naglagas. So, itong Echeveria na ito, nakita nyo, napakalaki na ng stem niya sa ilalim. So, dahil nga hindi niya growing season ngayon, guys, at dormant siya, hindi siya masyadong nag-produce ng maraming growth at yung mga dahon niya ay talagang nilagas niya muna. Nung namatay yung mga dahon na yun, hindi niya napalitan kaagad.
So, pero makikita ninyo, napaka-matured naman ng halaman na to, napakakapal ng stem niya sa ilalim. So, anong pwede nyo gawin guys kapag stress yung inyong halaman? Kung sobrang init ng panahon, pwedeng bigyan nyo sila ng extra protection. Huwag nyo sila masyadong ibilad kapag panahon ng summer, no? Huwag nyo sila iwanan ng sobrang tagal sa araw. Or bigyan nyo sila ng filter, gaya nga na nasabi ko kanina, screen para protection sa araw. At ganoon din kapag winter months na o kapag maulan yung panahon, konti lang yung araw na nare-receive nila, so hindi sila makapag-produce ng maraming growth. Huwag muna natin silang diligan ng marami. Hintayin natin na dumami yung sunlight sa lugar natin, kung kailan wala na sigurong mga ulan-ulan, no? Saka tayo mag-start na magdilig para hindi naman sila na-overwater dun sa mga panahon na hindi naman sila nag-grow. Kasi guys, kapag hindi sila nag-grow, hindi nila absorb yung tubig, mas prone sila sa rot pag ganun yung nangyayari sa kanila. Ngayon guys, kung nag-aalaga naman kayo sa ilalim ng grow lights at na-stress yung inyong mga halaman, pwede nyo bawasan yung duration kung kailan nakatapat sila sa liwanag, or pwede nyo silang ilayo dun sa direct na natatamaan ng grow light para hindi sila masyadong ma-stress. At kung nakikita niyo yun na hindi na sila masyadong stress, halimbawa yung rosette nila ay nagbubuka na, ibig sabihin hindi na sila closed. Kasi yung closed, yun yung dormant, no? Yun yung stress na shape ng mga succulents. So pag nag-open na sila, ibig sabihin nun, ready na sila na mag-grow, pwede nyo na silang bigyan ng additional na water at makikita nyo na dadami na ulit yung leaves nila. Ngayon, baka isipin nyo naman na napakahirap alagaan ng mga succulents, napaka-demanding naman nila. Well, hindi guys, kung talagang gagawin natin ng proper yung pagtatanim sa kanila, at kung aalalahanin natin kung paano sila lumalaki, makikita nyo na napaka-rewarding kung talaga maalagaan nyo sila na maayos, kasi makikita nyo na lumalaki sila at maganda sila, napapaganda nyo sila kahit medyo mahirap sila na alagaan. Ngayon guys, kung nasusunod nyo naman yung mga tips na yon at parang hindi pa rin healthy yung inyong mga halaman, check out nyo yung playlist natin dito sa channel ng Kalay Plants na Fixing Succulent Problems, kung saan nilalagay ko yung mga videos kung saan tinuturo ko kung ano yung mga tutunan ko sa mga halaman at kung ano mga problema ang pwedeng mangyari sa kanila. So sana i-check out nyo yung playlist na yun. At kung nagustuhan nyo itong video na to guys, sana mag-like kayo at ganun din sana mag-subscribe kayo dyan sa baba at kita-kits tayo ulit sa susunod. Bye-bye!